First blood. Enemy has been slain. You have slain an enemy. Killing spree. Mega kill. Run. Oh my god! What is that? It was at this moment that he knew. He fucked up. Surprise! Monster kill. Bakit nga ba madalas gamitin si Jawhead as tank? Sa Mobile Legends guide na to, pag-uusapan natin kung ano yung mga dapat mong gawin kung gagamitin mo si Jawhead as tank. Pati na rin kung ano yung hindi mo dapat ginagawa kapag gumagamit ng tank na hero. Kasama na rin yung mga tama at maling desisyon na ginawa ko. Okay, let's go! Unang kailangan tandaan kapag gumamit kayo ng Jawhead tank, pwede agad kayo maka first blood dahil sa second skill flicker. At dahil nga ito yung emblem na gamit natin sa laro na to, support emblem na merong pull yourself together, kaya hindi natin kailangan tipirin yung flicker. Pagtapos natin mag-clear ng lane, ang sunod na kailangan yung alamin kung saan magsisimula yung jungler ng kalaban. Dahil nga kaya man delay ni Jawhead ng jungler ng kalaban, kaya kailangan malaman nyo kung saan sila nag-start. Dito tingin ko akala ng kalaban mag-i-invade kami sa blue nila, kaya nagplano silang mag-counter invade. Maliban doon, kung mapapansin nyo, tumakas na agad yung link para masimulan niya na yung buff niya. At dahil nga priority natin i-delay yung jungler, kaya dediretso na agad tayo doon. Hindi nyo basta-basta mahagis yung jungle creeps kung merong hero na nakadikit. Pero kailangan yung tandaan, ang priority nyo is i-reset yung buff. Once na ma-reset nyo yun, malaking delay na agad sa jungler nila yon. Pero kailangan yung tandaan, hindi sa lahat ng pagkakataon madedelay nyo yung jungler ng kalaban. Minsan, poprotektahan nyo ng mga kakampi para hindi nyo sila madelay. Kaya kung tingin nyo mamamatay lang kayo kapag dinelay nyo yung jungler ng kalaban, wag nyo na lang ipilit. Mas okay na gumank na lang kayo sa ibang lane dahil nga meron naman kayong second skill flicker. Sa sitwasyon na to, kung mapapansin nyo, nakapag blue buff at red buff na yung jungler namin habang nag-i-start pa lang mag-blue yung lane. Ang advantage nun, makakagank agad yung jungler natin para matulungan yung ibang lane. Pero gaya nga ng lagi kong sinasabi, hindi pa dito nagtatapos yung panggugulo natin sa jungler ng kalaban. Isa sa mga maling ginagawa ng mga Jawhead tank, hindi na nila tinutuloy yung panggugulo kapag nagulo na nila ng isang beses. Kailangan nyo tandaan, priority nyo pa rin naguluhin yung jungler ng kalaban. Maliban sa pagbibigay na yun ng vision sa mga kakampi mo, mas nade-delay pa yung pagpa-farm nun. Makikita nyo dito, imbis na makapag-focus sa lane yung mga kakampi ng jungler nila, napipilitan silang pumunta sa akin. Dahil doon, mas madaling nakakapag-farm yung mga kakampi ko, kaya kapag nagkaroon ng team fight, mas madali kaming lalamang. Ang ling ah. Layo masyado. Oh. Sayang. Dito na mga na skill. 1-1-1-1. Atay. Atay 1-1. Sunod na kailangan tandaan kapag gumagamit kayo ng tank, napaka-importante ng target na uhulihin nyo. Isa si Jawhead sa kayang humuli ng kalaban, kaya importante na mahuli nyo yung core ng kalaban. Maliban doon, kung hindi nyo man mahuli yung core ng kalaban, importante na ma-zone nyo sila. Kailangan nyo tandaan, importante sa teamfight na walang nagdi-deal ng damage sa mga kakampi nyo. Kaya kung hindi makalapit yung mga damage dealer ng kalaban sa core nyo, mas madadalian kayong manalo sa teamfight. Tumalon. Patayan, patayan. Isa pa. Turtle na lang, turtle. Patay na yan. Patay na sa'yo yan.
Sa sitwasyon na to, malaki na yung lamang natin. At dahil pa open na ulit yung blue buff ng Ling, kaya pwede natin i-delay ulit siya. Ang mali ko lang dito, masyado akong maaga pumasok. Mas maganda kung hinayaan ko munang bawasan ng Ling yung jungle buff bago ko pumasok. Dito. Alit ka pa. Nabuhay yung ano. Wala nang ulti ang ano ah. Wala nang ulti. Ay, wala nang retro yung Link. Pwede ka na mag ano. Pwede ka na mag turtle. Sunod na pinakamaling ginagawa ng mga tank users is yung pagki-clear ng lane. Makikita nyo sa clip na to, pwede ko nang farmin yung mid lane dahil nga walang tao dito, pwede ko na sanang kunin to. Pero kailangan nyo tandaan, tank tayo, hindi natin kailangan mag-farm. Pwede lang natin kunin to kapag nasa tower na yung mga minions para hindi masayang. Mas maganda kaysa mag-farm kayo sa lane na yon, hanapin nyo na lang yung kalaban para mabigyan nyo ng vision yung mga kakampi nyo. Maliban sa natulungan nyo na makapag-farm yung kakampi nyo, nabigyan nyo pa sila ng vision para hindi sila basta-basta magang. Joke lang. Joke lang naman. Patay mo. Ay, sorry. Nakagis ko siya pa in. Dapat second skill lang eh. Double click ko. Sorry. May isa pa. Buhay pa rin pala yung ano. Yun lang, nagka-stuck. Atay. Boom. Isa pang maling ginagawa ng mga tank users is yung pagsalo ng skill. Kailangan nyo tandaan, hindi porkit tank kayo, kailangan nyo nang saluin yung mga skills. Pwede nyo pa rin ilagan yun para hindi pa rin sila mag-deal ng damage. Hindi kayo dapat basta lang dire-diretso kung nasan yung mga kalaban. Dapat ilagan nyo pa rin yung mga skills nila. Makikita nyo mamaya kung bakit mas lalo tayong tumatagal sa teamfight kapag hindi tumatama yung mga skills ng kalaban. Ang bilis niya. Tara. Wala pa akong flicker, 30 seconds. Pagdating sa item build, ito yung item build na bagay sa tank Jawhead. Pero kailangan yung tandaan, gaya nga sinasabi ko sa mga tank guide ko, ang build ng mga tank heroes nakadepende sa kalaban. Importante na alam nyo kung physical ba or magic defense yung dapat yung buuin. Turtle tayo ah. Tatanggalin ko yung ulti ng Ling. Ayun na. Wala atang ulti. Patay sa Eudora. Nice one. Turtle na. Sino yung sa baba? Namatay para si ano? Wala ako skill eh. Nagre-red siya. Wala ka ulti, Nix. Okay. Bigay mo na yung red niya, wala rin akong buhay. Tasag na baba. Oh. Rinig ka lang ko eh. Ay, hindi pala. Hindi ka pala rinig sa live mix. Ayan, okay na. Palaga mo na yung baba. Palaga mo na yan. Palaga mo na. Patayan. Uy. Kakabluwi Kasi. sila. Buhay natin. Kung aabot. Nag-blue na siya. Abot yan. Patay mo na. Patay. Pasok ka dun. Naka-ano pala siya. Alam kong pagtitipan mo. Lang Sa akin yung 1-1 oh. Team destroyed a turret.
Sorry, baka mapag-5 nakastack siya. Destroyed a turret. Okay. Enemy has been slain. Enemy has been slain. Wait ba? Ayun. Doon ako nalungkot. Ano natin? Nauntog siya. Ally has been slain. Lord resurrecting soon. Lang wala kang buhay ah. Alam niyo yan. Nice one. Slain. May pang buhay na ako. Walang blue yung link, nakuha ko kanina. Nice one. Pwede simulan yung Lord. Patayin muna natin pala yung Lord. Nandiyan sila dalawa. Game dito Wala na akong buhay. Wala nga palang regen siya, ano? Ah, Bray, yung mic mo, Bray. Bray, maingay yung mic mo, Bray. Speaker ka na lang. Kunin mo na yung Lord. Kunin mo na yung Lord. Sige, kunin mo na yung Lord. Lord na kayo, Lord na. Silvana, Lord na, Silvana. Kaya na mag-Lord. Patay lapis. Nice one. Sa likod. Uy, dito sa akin. Pinasok mo siya. Bugis kayo. Asan yung Bakit lapo? lapo? Dito na yung lapo. Ang apag-ulti. Patayin. Atras na lang kaya. Patay pa kayo. Hindi yan. Ay, sin-execute ako. Kapalit ka. Ayaw pa mag-back ah. Uy na. Wala na gold. Kailangan natin ito i-end agad. Hindi tayo sa late game. Malilikot yung character nila. Ignore natin yan. Natrap, itasin na natin. Nakapag-stuck sa akin, sorry. Pag-stuck. Enemy has been slain. Nice one. Tapos Lord tayo. Ah, sino sa baba? Punta sa baba, isa. Our turret Sabi ko nga padip ng isa eh. Ng ano yun, baba eh. has been Sige Lord na kayo, Nixu, Lord na kayo. Ako na mag-gadef. Our inhibitor turret is under attack. Saan nga ipagpatayin pa siya dito. Hirap siya. Yung blue mo kinukuha ng ling ah. Nakatakas pa. Hindi ito yung ling ah. Ingat na. Natin bumaba. Ayoko na. Mamatay na naman ako dyan. Ingat na tayo. Uy, nabuhay pa. Nabuhay pa yung Gwyn. Tayo tayo dyan. Lugi tayo, puro sila set eh. Nabuhay pa yung Gwyn. Nice one. Lahi ng ulti mo. Tapos pa rin yan. Nice one. Triple kill. Isa pa. Nice one. Kaya ata bumasag or... Sige, basag na. Push nyo na rin yung top. Push na yung top ah. Yun yan. Nice one. Your team destroyed a turret. Ano sabi niya? Kaya ba yung rekta? Your team destroyed a turret. Buhay na Yata, sila. wag na lang, Buhay na. wag na lang. Blue na lang nila. Patay. May iwan patay. Masakit na rin yung Gwyn. Lahat sila sa mga sakit na, may likod na rin yung one. Strong for you? Yung 119 na natin ah. Nahirapan na ako sa kanya. Lord tayo. Sama Silvana. Mabilis na Lord lang Sama kayo tayo. dito. Lugi tayo sa Lapu-lapu. Sama ka lapu-lapu.
dito. Nag-assist na yung Akay. Yung bot natin. Pumasok yung lapu-lapu. Atay, pumasok si Mixu. Our inhibitor turret is under attack. Naka-micon ba yung lapu-lapu? You have slain an enemy. Isa pa. Wait, Patay pa yan. stun mo. Stun. Balik natin dyan. Lord na. Tara, nag-assist na Pressure tayo yung yung bot para ano, kulang naman sila eh. Nakuha ko yung red. Wait lang. Sige, Lord na. Nag-retry na siya? Oo, nag-retry na. Hindi ko alam, hindi ko sigurado. Makukuha mo naman yun, lamang ka naman dyan. Backup dito. Silvana, punta ka Silvana. Ilalayo ko na lang yung Akay. Kasitin mo yan ha. Wala pang ulti. Makapagpa-save. Yun lang. Nice one. Patay na pala. Lapitan ko pa yung 1-1. Boy naman kayo ba? Nagre-recall dito yung ano, Akay. Why not team blue? Huwag na, may lord na tayo ah. Wala silang 1-1. Tara. Agis isa. Sino agis natin? Sinasod tayo ng Akay. Ay, end. End na. End. Tira sa ano. Nice one. Sana marami ka natutunan sa guide na to, at kung meron kang guide na gusto mo ipagawa, i-comment mo lang sa baba, susubukan gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.